So guys, andito tayo sa gym ng Sergio Osmeña. Pista sa kanila karon ngayon. Tapos kagabi galing pa kami sa Dansulian, Pulangco. Maaga kami nagligpit doon para maaga kaming makapunta dito sa Sergio Osmeña. So ito na yung lead wall. Natapos na yung lead wall nila. Tapos na sit up. Yung lights and sounds na lang namin, yung hindi pa na sit up. So ito na yung mga gamit natin na gihinay-hinayan nag-sit up sa mga boys. Okay, it's already 10 o'clock na sa umaga. So yan na sila yung mga kasama natin, busy na sit up. Yung iba dyan wala pang tulog yan. Tanggap na kasi namin ang buhay ng sound system. Itong speakers na nakabitay, hindi sa amin to, sa kanila to, dito sa gym. So ito yung sa amin. So ito na, magsa sound check na, magla lights check na tayo. Ito yung mga amplifiers natin na nasa gilid ng stage. Tapos yung processor at saka yung mixer lang yung nilagay natin doon sa harap. Ito yung mga boys, medyo gipang kapoy dun, ba? Huwag mga tulog. So ito na, ready na kami. Tapos nagantay lang tayo sa mga DJs na mag sound check kasi mayroon tayong 4 na DJs ngayon. Ito na, pinagana na yung lead wall sa ating mga suppliers kasi iba yung suppliers ng lead wall ngayon. Sa amin lights and sounds lang yun. Ito pala ang female DJ na si Lidiel. Yang tumugtog yan si DJ Don Morandarte, kaibigan natin yan, kaibigan taga-dapitan din yan. Tapos kaibigan natin yan, kasama natin yan sa TCD, yan ang founder ng TCD, grupo namin mga DJs sa Twin City DJs. Paalala lang, itong music background natin hindi yan yung tinugtog nila. Iniba lang natin kasi para hindi tayo makapiright. Ito yun, si DJ Don Morandarte from Dapitan City. Kaibigan natin to, hindi lang kaibigan, parang kapatid na rin natin to kasi nga kasama kami sa grupo. Before tumugtog si DJ Don, nauna muna si DJ Els yan, yang malaki yan.
Resident DJ namin yan sa GCF Lights and Sounds. Ayusan din yan sa membro ng TCD or Twin City DJs. At pagkatapos ni DJ Don Morandarte, sumunod na naman si DJ Anthony from Pagadian City. Isa din yan sa kaibigan natin sa mga DJ sa Pagadian. So yun guys, kung nagustuhan nyo ang aming mga videos, pakisupport naman sa aming channel para ma-inspire naman kaming maggawa ng mga videos na ganito. At ulitin ko, yung mga music na ginamit ko dito sa pang background, hindi ito yung mga tinugtog nila, hindi ito yung mga tinugtog ng mga DJs. Ginawa ko lang ito para sa hindi tayo makapiright. At maraming salamat sa mga nanonood, at hanggang sa susunod na video, sana nagustuhan nyo. Thank you.